Jan Sumico po. Jan Sumico, akala ko Jan Sweet siya. Taga Davao, taga Davao. Taga Davao, Bisaya mo dahil kari ay. So dito kalibang ani. Adi dyan eh. Anyway, ano kakantay ni sir? Tanging ikaw. Ay, tanging ikaw. Tanging ikaw. By Xander Can. Saan dyan? Bilis. Okay, please welcome our second jumper for this afternoon, Sir Jan Suico. Kala ko mag-Adonis na.